978 na piling pamilya sa San Fabian tatanggap ng 12,000 pesos sa Uplift program. Para sa detalye, makakasama natin ang live idol Kate Dispo. 104.7 IFM. Report! Tatanggap ng tig 12,000 pesos ang 978 piling pamilya sa San Fabian matapos ilansad noong July 20 ang Unified Package for Livelihood, Industry, Food and Transport or Uplift program ng Department of Social Welfare and Development. Batay sa ulat, bawat kwalipikadong benepisyaryo ay makatatanggap ng 2,000 pesos kada buwan sa loob ng 6 na buwan bilang suporta sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Kabilang umano sila sa group o target beneficiaries ng Uplift Assistance at natukoy sa pamamagitan ng cross-matching ng datos mula sa 2024 Community-Based Monitoring System ng Philippine Statistics Authority kung saan kabilang ang mga poor at near poor. Pinangunahan ng DFWD, katuwang ang Municipal Social Welfare and Development Office ng San Fabian ang national kick-off at termination launching ng programa noong July 20. Ayon sa lokal na pamahalaan, pinadali na ang pagkuha sa buwan ng cash assistance dahil direktang ipapadala ang mga ito sa kanilang mga disbursement accounts sa halip na pumila pa. Kasama mo mula rito sa San Fabian, ako si Idol Kate Dispo. Tatak, ayos na! IFM News. IFM News. IFM News.